Hello mga KSFT, today is Monday, February 15, 2021. Isa sa 19 na bagong kaso ng COVID-19 UK variant ay konektado raw sa isang empleyado ng Metro Rail Transit o MRT3 ayon mismo sa Department of Health. Kinilala ang kaso na 46 anyos na babae mula sa Pasay City at may anak na empleyado ng MRT. Nagpositibo siya noong January 25 at kasalukuyang naka-home quarantine. Noong isang buwan, isinailalim sa Enhanced Access Control ang MRT matapos magpositibo sa COVID-19 ang 42 tauhan nito. Ako, para sa mga na-excite na magsine, hintay po muna ulit ng kaunti dahil postponed ang pagbubukas ng mga sinehan ngayong buwan. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, baka March 1 o aantayin pa kung kailan magkaroon ng guidelines ang mga local government units o lokal na pamahalaan bago ito muling buksan. Umalma kasi ang ilang mayors ng Metro Manila sa suhestyong yan ng IATF at sinabing baka raw mas kumalat ang COVID-19 dahil enclosed o kulob ang mga movie houses. Nasabat naman sa Benguet ang nasa 21 milyong halaga ng marijuana. Agad na sinira ng mga otoridad ang kontrabando na nakita sa plantasyon sa bayan ng Bakun at Kibungan. Hindi pa rin tukoy ang salarin na nagmamay-ari ng nasabing plantasyon. Paalala po muli, bukas na ang voter registration at pwede po kayo magparehistro kahit Sabado. I-download lamang ang forms sa COMELEC website at ipasa ang application nyo mula Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. sa Office of the Election Officer. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. Marami raw sa mga private school students ang nahihirapan sa blended learning, kaya ang ilan sa kanila pinili na lamang na mag-drop out. Nico Wahe has more. Paulo Francisco, third-year criminology student. Paul Francisco, second-year IT student. Sana, pero dahil sa pandemic dulot ng COVID-19, itigil aral muna ang kambal. Pagpa-fire volunteer muna sa Barangay Sagad sa Pasig ang kanilang pinagkakaabalahan sa ngayon. Pagpunta namin sa school, tingin kami ng balanse, hindi ho namin naasahan. Sobrang laki. Buwat kami. 20 mil, saan ho kami kukuha ng 20,000? Sa kanya pala yun. Paano pa kakuha sa akin? Sa kanya, 27,000. Tatlo kami kakapatid. Iba't ibang trabaho ng araw ang pinasukan nila sa gitna ng pandemya para makaipon ng pambayad ng balanse. Pero bukod sa problema sa pera, hindi rin sila pabor sa online class. Tingin namin, wala talaga yung matututunan kasi online. Yung pa isa, sir, papasok ka ng umaga, iintindi mo yung panggastos mo sa pag-internet. Diba? Iisipin mo yan. Patutulog ka na lang, iisipin mo yung pang-internet mo, magkano. Saan ka kukuha nun? Tulad kami ng kambal ko, wala kaming trabaho. Yung internet. Kami may internet. Tulad ngayon, may internet kami. Pero, ngayon, sobrang gipit, di namin na babayaran. Kung face-to-face, sir, papasok na lang. Lakarin lang natin, o kung distant lang. Kahit wala kang internet, kaya-kaya. Iisa lang din ang computer nila sa bahay na pag-aagawan pa. May module naman, ang kaso, hindi naman nila maintindihan ng ilang aralin. Kaya nagpasya ang kanilang mga magulang na pahintuin muna sila sa pag-aaral. Isipin mo, mahal ng tuition fee, wala naman bawas. Kahit sa miscellaneous, wala naman bawas. Bakit ko pa ipupush, diba? Sabi nila, nasa 35,000 per sem. Tatlo yan, 105,000. Tapos, paano yung susunod na sem, hindi namin kakayanin. Face-to-face, minsan wala pa natututunan ng estudyante, lalo na ngayon pag online. Pwede silang tamarin. Pero ibabalik naman daw nila sa pag-aaral ang mga anak kapag bumalik ng face-to-face classes. Ang ganyang sitwasyon ng maraming estudyante ang ikinababahala ni Senator Sani Angara na chairman ng Senate Committee on Youth. Nangangamba raw siya dahil maaaring tuluyang mauwi sa pag-dropout o hindi na pag-aaral ang mga hindi nakapag-enroll ngayong taon. Umaasa raw siya na tataas ang bilang ng mga nakapag-enroll sa oras na bumalik na ang face-to-face classes. Sa datos ng DepEd as of October 2020, mahigit 24.8 million na nakapag-enroll sa school year 2020-2021. Mas mababa ng mahigit 2.8 million sa mahigit 27.7 million enrollees noong school year 2019-2020. Malaking bilang daw ng mga hindi nakapag-enroll yung mga nag-aaral sa mga pribadong paaralan. Pero sa panibago nilang datos nitong February 5, 2021, umakyat na raw sa mahigit 26.6 million ang mga nag-enroll ngayong school year.
Nauna nang sinabi ng DepEd na wala raw malinaw na indikasyon na ang blended learning ang dahilan ng malaking bilang ng mga hindi na pumasok na mga estudyante. Hindi raw nag-drop out ang mga mag-aaral, kundi lumipat lang daw ng mode of learning gaya ng TV, online at radio-based education. Ang grade 12 na si Julian, enrolled naman pero hindi rin gaanong nakakapasok dahil pinili nilang magtrabaho bilang serbidora sa isang restaurant sa Marikina. Ngayong pandemic po kasi parang nag-decide po ako na mag-work kasi syempre yung parents ko po parang ano na sila, mas prone sila sa sakit sa pandemic. Sinusubukan naman daw niyang humabol. Pagka-out ko po ng 10 PM ng gabi, magpapahinga lang po ako saglit, kakain, then bubuksan ko na po yung mga activities. Pero hirap daw talaga siya sa online class. Parang nahihirapan po kasi ako sa online class eh. Kasi hindi naman po halos lahat ng student na nakakaintindi agad-agad, lalo na sa online class kasi mahirap po talaga siya, self-study madalas. Kung may mga nabawasan na estudyante, may eskwelahan naman na mas tumaas pa ang bilang ng enrollment. Dito sa Fortune High School sa Marikina City, tumaas daw ng 17.05% ang bilang ng mga enrollee nila ngayong taon. Mula 2,622 noong school year 2019 to 2020, 3,069 na raw ngayong school year 2020-2021. So may mga intervention na ginawa yung paaralan. Sinikap namin na maibigay yung nararapat doon sa mga bata para makapasok pa rin sila. For example, nag-modular kami dito sa Marikina. So para lang yung mga walang internet connection ay ma-access pa rin nila yung education. Karamihan sa mga additional enrollee, mga taga-probinsya na nagbakasyon sa Marikina pero inabutan ng lockdown. Naabutan ko pa ngang may humahabol na mag-enroll kahit second grading period na. Kapag hindi mo in-enroll, mag-focus siya lalo ngayon, di ba? Laging nakatutok sa cellphone. Iba pa rin yung meron silang sinasagutan, meron pa rin silang kahit papano, may napag-aaralan pa rin. Panawagan ng DepEd sa publiko, tulungan nilang mahikayat ang mga mag-aaral na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa kabila ng nararanasang pandemya. Sino ba naman ang ayaw maipagpatuloy ang pag-aaral? Sa ganitong sitwasyon, mabuting magtulungan ng guro at mga estudyante. Maigi rin na pahabain pa ang tiyaga at ang pasensya. Pero ang pinakakailangan sa lahat, maayos na sistema. Ako si Nico Wahe. I stand for truth. Ayon sa Commission on Population, dumarami ang mga menor de edad. Ito yung edad 15 pababa na nagbubuntis sa Pilipinas. Ang ilan sa kanila yung edad halos 1 dekada ang agwat sa kanilang kinakasama. Abi Espiritu reports. Mag-iisang dekada na nang maisabatas ang reproductive health law na naglalayong protektahan ang mga kababaihan sa peligrong dala ng maagang pagbubuntis. Sa paglobo ng populasyon sa bansa, gaano nga ba katalas ang ipinang batas na ito? Ilang buwan na lang at magsisimula na ng bagong yugto sa pagiging isang ina ang 15 anyos na si Ana. Sabi po ni mama sa akin na okay lang naman po mag-boyfriend. Wag lang daw po muna na yung kapo ng bata. Ganyan. Sabi ko, oo. Tapos nung una, sabi po sa akin ng mama ko na parang iba daw po yung galaw ko sa bahay. Sabi ko, yun, delay nga lang po ako. Tapos nung una po, parang hindi po natuwa si mama nung una. Nung nalaman niya na parigi ako. Kasi nga po, hindi pa po ako tapos sa school. 11 taon ang agwat ng edad nila ng kanyang kinakasama. Workmate po siya ng kuya ko. Tapos sabi niya kahit baby na lang daw po yung gift ko sa birthday niya kasi nga gusto niya na magka-baby. Ilang beses ding naisip ni Ana na hindi na ituloy ang kanyang pagbubuntis. Nung una po gusto ko pong ipalaglag. Hindi po gusto ko pa pong mag-aaral. Sabi po ng mama ko, hindi po ako pinayagan ng mama. Nagalit din po yung sa akin lahat ng tita ko kung ipapalaglag ko daw po. Minsan pag nag-aaway po kami, yung parang naisip ko po na ipalaglag na to kasi nga po, parang nainggit po ako sa mga nakikita ko na nag-enjoy po sa pagkadalaga nila kasi po hindi ko po magawa yung mga bagay na gusto kong gawin. Ayon sa datos ng Commission on Population and Development o POPCOM, tumaas ng 7% ang panganganak ng mga minors edad 15 pababa noong 2019. Kadalasan itong mga 10 to 14, ang mga partner nila mas matanda. Yung 10, 11, 12 years old, they are victims of statutory rape. And yet, tumataas ito over the last 9 years. So,
it really needs action at the local level. Kakulangan din umano sa kaalaman sa usaping seks ang pangunahing dahilan sa patuloy na pagtaas nito. Ito kasi yung mga nilagay sa RPRH law noong 2012 pa. Pero kahit na nasa batas siya, hindi pa siya na-implement up to now. So, ang comprehensive sexuality education sana makakatulong sa pagbawas ng premarital sex at saka maging mas responsable ang mga adolescents natin sa sexual reproductive health. But it's not yet in place. May ilang grupo man na nagbibigay ng impormasyon patungkol sa reproductive health, tila marami pa rin ang hirap sa access dito. Pag tingnan mo sa National Demographic Health Survey, ang sinasabi ng mga magulang, they don't feel competent. Parang hindi nila kaya i-take up yung role na sila magbigay ng comprehensive sexuality education. Mas gusto nila na yung eskwelahan or maaring health worker na lang magbigay niyan. Pero pag bumaling ka naman sa eskwelahan, sasabihin ng mga teacher, ay hindi kami na-train diyan. Ang nangyayari, yung kabataan nakikinig sa kapwa kabataan. Mataas ang kaso ng panganganak ng mga menor de edad sa Calabarzon, Metro Manila, Central Luzon, Central Visayas, Northern Mindanao, Davao Region at Cotabato. Kung marami yung hindi nakakuha ng family planning, we will see more women giving birth. On top of the regular number of births, we might see another 200,000 or more na manganganak. That means our health services will be under pressure habang busy sila sa COVID, tapos magpapabakuna pa sila. Hindi talaga timely na mga anak sa panahon ng pandemya at pagbabakuna laban sa pandemya. Isa sa solusyon ng POPCOM sa lumolobong populasyon sa bansa ang libreng pagkakabit ng implant, vasectomy at ligation. Isa ang 18 anyos na si Jen sa mga nagdesisyong magpakabit ng implant para maiwasan ang muling pagbubuntis. Napagdesisyonan ko po magpa-implant kasi para hindi muna po masundan si baby at magpapatuloy muna po sa pag-aaral. Naging mahirap umano ang kanyang pagbubuntis dahil pareha silang hindi handa ng kanyang kinakasama. Paano mo siya sinabi dun sa boyfriend mo at that time? Hindi niya po tanggap nung una. Kasi sabi niya po magagalit daw yung parents niya, yung mga kamag-anak niya. Siyempre po nagalit, masama ang loob. Hindi ko po naisip ipalaglag ang baby kasi po masama po yun. Tsaka po malaking kasalanan niya sa Diyos. Bilang isang ina, sinusuportahan na lang din ni Marites ang kanyang anak na si Jen sa kagustuhang magpa-implant. Nakiusap po kasi na samahan ko daw siya dito kasi kailangan daw po yung consent ng magulang. Sabi niya, ikaw na lang, Nay, kasi Nay din ang ano niya sa akin, tawag. Sabi ko, sige, para wag mo nang masundan kasi nga, nag-aaral pa siya. Kasi meron naman akong mga nalaman na ayos naman ang resulta. Ang pagiging mulat sa usaping seks ay kadikit ng pagiging maalam sa realidad ng buhay. Sapat na edukasyon para maiwasan ang problemang kalakip ng paglobo ng populasyon. Ako si Abby Espiritu, I stand for truth. Ngayong linggo, sisimula ng botohan para hatiin ang last ecological frontier ng Pilipinas, ang isla ng Palawan sa 3 probinsya. Pero para sa ilang mga environmental groups, kulang ng konsultasyon at pag-aaral ang nasabing panukala at posibleng makaapekto raw ito sa kalikasan. Here's Richard Hederian. Kung maalala nyo, even before becoming the President of the Philippines, former Mayor of Davao, Rodrigo Duterte, pushed for greater decentralization of governance in the Philippines, in his case, federalismo. In fact, soon there could be a plebiscite that could lead to further division of Palawan. If ratified, the plebiscite will be leading to the splitting of Palawan into 3 different provinces. Ayon sa Republic Act No. 11259, signed by President Duterte on April 5, 2019, the province of Palawan will be divided into 3 provinces which will be named Palawan del Norte, Palawan Oriental, and Palawan del Sur. Sa ilalim ng batas na yan, Palawan del Norte will have Taytay as its capital and will be composed of Coron, Colion, Busuanga, Linapacan, and El Nido. Meanwhile, Rojas will be the capital of Palawan Oriental. Kasama dyan yung Cuyo, Agutaya, Magsaysay, and San Vicente among others. Brooks Point naman ang magiging capital of Palawan del Sur,
which will be the mother province. The mother province will consist of Aborlan, Nara, Quezon, Rizal, Española, Pataraza, Balabac, and Kalayaan, whose only barangay is Pag-asa Island in the South China Sea, or West Philippine Sea as we call it in the country. In 2018, campaigner Cynthia Del Rosario of Save Palawan Movement, an NGO group, claimed that the railroaded House Bill 8055, which the House of Representatives approved in August that year, reached the Senate without undergoing prior public consultation. Masyado daw na rush ito. Ayon sa mga environmentalist groups and other concerned citizens, the proposed split under Republic Act No. 11259, which was signed by President Duterte in April 2019, could be significant. Palawan, among others, is known for its world-class tourist destinations and, of course, its immense biodiversity. And the situation could get worse if Palawan is split further and you have new local government units trying to cash in and convert natural resources wealth into fiscal resources. Ito ay ayon kay Aldrin Malari, President of Center for Conservation Innovations. Ayon sa kanya, in an online forum recently, our action or lack thereof has been dividing Palawan into 3 or more parts already. Dividing Palawan into 3 provinces will be the last nail in the coffin. In this case, the rich biodiversity and environmental sustainability campaigns and efforts in Palawan. For instance, splitting Palawan takes away from the central priority of local officials and communities, which is to conserve what is left of the province's wildlife and biodiversities and different habitats which have come under threat in recent years. That could be a good thing, but some believe that it could also have negative impact on environmental sustainability, especially if each LGU tries to exploit an already fragile ecosystem to raise funds for its own development agenda. And for many environmentalist groups, walang sapat na konsultasyon. In fact, there's no demand and clamor on the grassroots level, but this was more a conspiracy of politicians, or some would say oligarchs, in Palawan. Well, there we go. Before the end of President Duterte's term, baka hindi magkaroon ng federalismo, not very likely, but we may have more LGUs or more provinces in the country. So some sort of decentralization is moving forward. But as they always say, the devil is in the details. And in this case, also in terms of consultation and proper study of the implications of further decentralization of governance in the Philippines. Just because it's further decentralization doesn't mean it's necessarily a good thing. Ako po si Richard Hidarian. Stand with us, stand for truth. Malapit na magbakuna ang ating pamahalaan laban sa COVID-19 at kung masusunod ang schedule ng gobyerno ay sa Pebrero yan mangyayari. Pero marami pa rin yung natatakot na magpabakuna laban sa COVID-19. Ang tanong, mga ka-stand for truth, for the record, babayaran ba ng ating gobyerno yung mga magpapabakuna pero magkakaroon ng side effects o yung adverse effects? Narito ang sagot ng Malacanang dyan. For the record, para dun sa ating mga kababayan, nagkaroon sila ng masamang epekto dun sa bakuna, babayaran po ba sila? And how are we going to do this? Well, the proposal pending also in Congress, it is the Philippine government that will compensate. Doon naman po sa COVAX facility, ang obligasyon din natin ay dapat tayo rin po ang mag-compensate sa mga magkakaroon ng side effects at na naging suhestyon ng ating Secretary of Health ay ang PhilHealth ang magbabayad doon sa mga magkakaroon ng side effect. I believe so kasi under universal healthcare, and Dr. Domingo, correct me if I'm wrong, the essence of universal healthcare is we have single purchaser of all medical goods and services. So pagdating sa side effect, syempre, ang magbibigay pa rin po ay ang PhilHealth. Pero sabi naman ng mga doktor, konti lamang naman ang karaniwang nagkaka-side effects. According to kay Dr. Romel Lobo, isa sa allergologist na kasama sa ating National Adverse Effect, ang kalimitan lang ng 1 in a million daw yan. Pero ang inaano nila, na-expect nila sa bakuna, baka daw 1 in 10 in 1 million. Ibig sabihin kung 70 million ang babakuna sa buong Pilipinas, baka daw ang magkakaano mga 50 to 70, ganun lang. Pero paano naman ang mga doktor na magbabakuna? Makakasuhan ba sila pag may nagka-side effects sa COVID-19 vaccine sa mga binakunahan nila? Ang sinasabi po ay
ang mag-aano po dyan ay national. Opo. Anuhin po yan, sasagutin po ng national government. At saka po, kaya po yung iba nga kasi nililiwanag namin na kasi itinatanong ng ibang mga doktor po sila magtuturok liable po sila sa kung ano mangyayari. Hindi po kasi hindi naman po kami sa amin galing ay gamot, kami lang po ay tumutulong. Kung kayo ang tatanungin mga KSFT, dapat bang bayaran ng gobyerno yung mga magpapabakuna na magkakaroon ng side effects dahil sa bakuna? Narito naman ang sagot ng ilan natin mga ka-Stand for Truth. And that's all for today mga KSFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.